Sama ko kayo sa pagkain ko. Kaya matikman nyo din yung putahe ko na pritong hotdog. Ako na ata yung pinakamasarap magluto ng pritong hotdog. Yo, yeah. Para ni sa tanang mga dipulog nos. Yeah. Hello Kedangers! Welcome back to our vlog, and today is March 20? No. Ano ngayon? 21. Yeah. March 21, and I'm filming this look. A very simple look. And naano ako sa kilay ko ngayon kasi flick sila. Kapon kasi is nag-trim ako ng kilay and napansin to ni Habi, guys. So, parang sabi niya, ang ganda ng mukha mo. Kasi pag yung kilay mo is talagang maganda din. Kasi before, hindi ako nag-trim. Tamad-tamaran si Inday Kuradang. Wala. Parang, ew. So, kanina nag-film ko. Ang akong gamit nga background dito na sa akong makeup room / stock room. Tanana na dito. So, dito ko nag-film ganina. Kasi excited ko. Diri siya. Stock room siya diri, guys. Nadiha agad tong Christmas tree. Mga ukay-ukay ko na mga paninda. Ano yung mga bagong laba dito. Yan, parang stock room talaga siya, guys. Ganyan. O, mga sapatos out there. Ug, diri dapita, guys, is bulingon. Saka yung mga construction materials. And, akong gagamit nga background is diri nga corner. So, nice man sab siya. Ana, muna akong corner muna akong background gani na, guys. Pero, I think very nice. Kahit ganyan lang, maliit lang. Kasi, ano lang yan, guys, ano lang yan, parang, tawag doon, yung pasiuna muna. Kasi wala akong furniture mahal yung mga furniture. And, naglagay lang ako dito ng silya na pinapatungan ko ng phone. And then, nag-upo lang ako dyan. And then, background ko na yan siya dyan. Parang ganyan lang, dyan. Ayan, ganyan. O, diba? Bet na. Excited lang ako maka-background ng ganito. Para makikita natin yung background evolution natin. Mula sa ano, guys, tawag doon, parang wala lang ng mga background, 'di ba? And then patungo dito sa may ano. All right, so ganon. And hi. And yeah. So kanina nag-ano ko, guys. Naglalagay ako ng tawag doon. Naglalagay yung kahapon na sinasabi ko yung mga lata ng mga gatas. Nilalagyan ko sila ng lupa kasi magtanim ako ng sibuyas dahon. Nagpabili ko kanina ako nagpabili kay Happy. Wait, nasaan na ba yung sibuyas dahon na yun? So, nagpabili ako sa kanya. Where is it? Pansit. Oh my God. What happened? Ito, tatanim ko to mamaya. Doon. So, yeah. Kahapon hindi ko natapos yung ano ko doon. Mga gawain. Kaya mamayang hapon pag hindi na init kasi sobrang init na sa labas, mga kadangers. So, katulugon ko. Kay katulog. Stress ko na mata, mga 3 kapin. But, hindi na ako nakatulog balik. So, katulugon kay ko. Matulog sa tagoy ko lang. Alright, it's already 11 a.m. Sabi na ko, guys, para meron kaming pang lunch.
nakakatamad so matulog. Pero hindi ako makatulog. Mamaya after lunch lang ako matutulog, guys. So, magsasaing na lang ako. Meron pa kami konting natira na rice kanina. So, konti lang yung sasaing ko. Na, ako yung gisingon! Ako yung gisingon! Na! So, yung uulamin namin, lunch, itong mga terang to, pipritohin, iinitin ko na lang to para hindi sayang. Budget kay quarantine karon. So, later. Oh, kami na naman tatlo dito ng tira eh. Wala naman dito yung asawa ko kaya budgetarian si Mrs. Kasi may kuryente kami babayaran. 420.80 yung aming electric bill. Diba? So, due date is April. No. 31 pala. Due date. Ngayong 31. Yung due date ng electric bill. So, we need to pay it. We need to pay it on 31. Kasi, mapuputulan tayo ng kuryente pag hindi tayo nagbabayad. No? So, yun. Hintay ka lang yung sinaing ko maluto and then kaya na tayo ng paniod to. Alright, tapos na kong mag-freshen up. And nagluluto na ako ng aming lunch pero hotdog yung niluluto. Ganon. Wala kasing ibang makita dito guys sa ref. Kaya Gurabels, bombels, ito na. Sorry naman to ng mga kids. Kaya ito na yung niluluto. Para kakain sila. Pagkatapos ito, matutulog na talaga ako. Tapos kumain, matutulog na talaga ako guys. Kasi puyat ako. Puyat ako kaisip sa coronavirus. Kaya, yun. Alright. And of course, sabi ko nga kanina, ipitohin ko to. Right? So, dyan lang kayo. Watch nyo kung magluto kasi masarap akong magluto ng piniritong hotdog. Kaya, dyan lang kayo. Mag-watch lang kayo dyan. Dyan lang ilagay. Right? Stay there. Alright guys, let's eat lunch. Kain tayo, ito yung ulam ko.
mukbang. Lunch mukbang. Kain. Sama ko kayo sa pagkain ko. Kaya matikpan nyo din yung putahe ko na pritong hotdog. Ako na ata yung pinakamasarap magluto ng pritong hotdog. Sila guys. Ayan, tayo ngayon ay magdidilig ng mga halaman. Ito mga okra to guys. Didiligan natin kasi hapon na wala nang ingat. Kaya magdidilig tayo ng halaman guys. Alright.